Magandang araw po mga ka-rides. Nandito po tayo ngayon sa maganda at walang entrance fee na resort. Ito po yung Sabando Ocampo Beach Resort. Kailangan nyo lang po kumuha ng rooms and cottage para po wala po kayong bayarang entrance. Located lang po sila sa Maramba, Uwas, Albay. Ang Sabando Ocampo Beach Resort ay meron po silang annex. Tamang-tama po ito sa mga magti-team building, company outing, school outing, at kung ano pa pong grupo ay tamang-tama po ito sa inyo. Ito naman po yung mga water sports activities nila dito sa Sabando Ocampo Beach Resort. Gaya po nitong banana boat, 1,200, 5 packs, dragon boat, 1,500, 6 packs. And ito naman pong paddle boards is 250, tri bike 500 pesos per packs. Ito namang ATV 530 minutes. Ang jet ski naman po nila is 4,500 ang per hour. Ang crystal kayak is 400 pesos. Ito naman pong kayak is 250 pesos. Ito naman pong island hopping 2,500, 8 packs. Masola Island, Burias, Masbate 20,000, 10 packs. At itong island hopping nila, Bangka 2,200, 10 packs. Aqua Park, adult 250, kids is 150. And motorized boat is 500. Cottages po nila starts at 800 pesos per daytime and per nighttime is 900 pesos. Ito naman po yung mga rooms nila. Function hall po nila, fully air condition. Daytime and nighttime, 12,500 up to 50 person. Ang daytime is 8 hours, ang nighttime is 6 hours. Kapag mag-exist po, 200 na po per head. Ang Sabando Ocampo Beach Resort ay meron pong kitchenette. Nagsaserve po sila ng breakfast, lunch, and dinner. Kaya wala pong problema kapag wala po kayong baon. At meron din po kasi silang sari-sari store. Ang Sabando Ocampo Beach Resort ay meron pong swimming pool. Kapag rooms po ang kinuha nyo, libre na po yung entrance. Kapag cottage po yung kinuha nyo, bali mag-entrance po kayo kapag gumamit po kayo ng swimming pool. For inquiry and reservation, pwede nyo pong i-message ang kanilang FB page or tawagan ang kanilang CP number. At maraming salamat po sa management and staff ng Sabando Ocampo Beach Resort. At nagpapasalamat din po ako sa lagi pong nanonood ng aking mga videos. Lagi po natin tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe, and God bless us always.